Hello guys! Good evening! Welcome back again to my channel! Ngayon po ay may lakad ako. Kain muna kami ng asawa ko sa family restaurant. Gabi na. Alas 7 na ng gabi dito. Pero maliwanag pa rin, di ba? Alas 7 na. Maliwanag pa din. Ganun talaga pag summer dito sa Japan. Pag summer, matagal gumabi. Kaya, eto, sakay na po. Kain po kami ngayon sa Kare House. See you later, guys. So, guys, nandito na kami. Dito po kami kakain. Kare House. O, ayan, nandito na kami sa loob ng restaurant. Nagtitingin na kami kung ano ang aming o-orderin. Siyempre, ako, matik na. Pag kami talaga nagpupunta dito, alam na agad ng asawa ko kung ano ang aking kakainin. Dahil, laging yun lang ang aking ino-order. Wala nang iba. Alam niyo ba guys, sa tagal ko dito sa Japan, kailan ko lang natutunang kainin ang kare ng Japan. Na-realize ko din po kasi guys, na hindi pwedeng mas marami kang ayaw sa buhay mo. Kaya talagang pinilit kong pag-aralan kainin ang kare dito sa Japan. At talaga namang napakasarap. Kaya dahil nagustuhan ko na din, alam nyo ba na pinag-aralan ko talagang lutuin ang kare. Kaya tuwang-tuwa naman ang asawa ko nung nalaman niya na marunong na ako magluto ng kare. Take note, nagustuhan niya naman ang aking mga luto. Actually, ang kare na lagi kong niluluto, tumatagal siya hanggang 3 days. Kaya medyo nakakatipid din kapag kare ang niluluto ko. Kasi imagine niyo guys, hanggang 3 days. Hindi ako namamalengke. Ang laking tipid, di ba? Kaya okay din na natuto ako magluto ng kare. Medyo matagal nga lang ang aming order dahil nataon, Sabado, kami pumunta dito ngayon. Marami pong customer. Okay, dumating din sa wakas ang aming order mga guys. Yan po ang aking laging ino-order dito. Ang seafood curry. Grabe, napakasarap talaga nito. Yung sa asawa ko naman, ayaw niyang ipakita. Huwag ko daw ipakita kaya hindi ko na kinuna ng video. So guys, lalapag na po kami ng aking asawa. Kain po tayo guys. Yes, sa wakas.
makakain ulit kami dito sa curry house. At alam nyo ba guys, pwede kayong magsabi sa staff na kung ilang level ng anghang ang gusto nyong ipalagay at kung ilang level din ng tamis ng kare ang ipalalagay ninyo. Ako, lagi lang ako nasa level 1. Yung tamis niya, level 1 din. Yung anghang niya, level 1 lang din na ang pinapalagay ko. At syempre, pati kanin, pwede ka magsabi na kung ilang grams. Ako, before talaga, mula nung natutunan kong kainin ng kare, ang lagi kong sinasabi sa staff, kailangan ang aking kanin ay nasa 200 grams. Pero ngayon, hindi ako nag-200. Kasi, feeling ko talaga tumataba na ako. Kaya sabi ko, 100 gram lang ang ilagay nila sa order ko. So, 100 gram lang po ang aking kanin. Alam niyo ba guys, kung napapansin ninyo, habang nag-waiting kami sa aming order, hindi kami nag-uusap ng asawa ko. Kasi alam niyo, hindi talaga siya pala salita. Kaya pag nasa labas kaming dalawa, ang lagi kong ginagawa, kundi kalikutin ko ang cellphone ko or di kaya pipilitin kong kulitin siya na mag-usap kaming dalawa. Hindi naman dahil sa ayaw niya akong kausap, guys. Yun talaga ang karakter niya. Hindi siya pala salita. Pag ako nagtanong, isa lang din ang isasagot niya. Kahit anong dami kong tanong sa kanya, hindi yan mag-elaborate ng explanation sa akin. Isa lang din ang isasagot niya. O, diba? Magkaroon ba naman kayo ng ganong asawa? Hindi pala salita. Pero mas okay na rin yun. Kasi para tahimik din ang buhay ko. Ako lang talaga ang makulit sa aming dalawa. Kaya pagka marami akong tanong sa kanya, napipilitan siyang magsalita. Kaya ganun ang ginagawa ko. Kapag nasa labas kami, lalo na malayo ang biyahe namin or may pupuntahan kaming malayuan, talagang ako na mismo ang nagtatanong sa kanya para magkaroon lang kami ng topic na pwede namin pag-usapan. Mahirap din pala kapag ang asawa mo hindi masyadong pala salita. Pero kung ako ang inyong tatanungin, mas gusto ko na yun para iwas na din sa hindi pagkakaintindihan or pag-aaway. Kaya okay na din. Yun nga lang, medyo napifeel mo parang boring. Pero okay na din kasi malaking bagay na hindi siya maingay. Sa totoo lang guys, kapag may asawa kang hapon, karamihan kasi ng hapon, maingay. Hindi ko naman po nilalahat. Kaya swerte pa rin ako na ang asawa ko or ang naging partner ko ay hindi pala salita gaano. Meron ding advantage kahit papano sa akin. At syempre, higit sa lahat, medyo madalang magkaroon ng hindi pagkakasundo pag hindi pala salita ang asawa mo. Pero kapag ayaw niya, sinasabi niya. Pag gusto niya, sinasabi niya rin. So may mga ganong scenario na hindi naman porket hindi siya nagsasalita eh pwede na lang lahat gawin ko. Pagdating sa mga decision making, nandun pa rin siya na kailangan siya ang mag-desisyon or tatanungin niya ako kung okay ba yon o hindi. So may mga ganong scenario na both side kailangan
parehas kaming magkasundo kung ano man yung napag-usapan namin dalawa. Kung napapansin nyo guys, sa lahat ng mga videos ko, madalang ko siyang isama sa camera. Kasi yun ang kabilin-bilinan niya sa akin na huwag ko siyang isasali sa mga videos. Tama nang ako na lang daw ang magpakita sa mga videos na gagawin ko. Wala akong magawa. Ganun ang character niya eh. Kaya nirerespeto ko na lang yun. Pero minsan, panakaw, kinukuhanan ko siya ng video. Kaya pag na-upload ko na, wala na siya magawa. Na-upload ko na eh. Pero hindi naman siya nagagalit guys. Basta wag na lang daw uulitin. Pasensya na po kayo kung napasarap ang aking kwento na wala namang kwenta. Pero kahit papano, nabigyan ko kayo ng kaunting background about sa aking asawa. Chinismis ko ang asawa ko eh, no? Pero okay lang, mabait naman kasi siya at hindi naman niya ako inaagrabyado. Kaya sinishare ko lang po sa inyo. Kung okay ba o masarap ba magkaroon ng asawang hapon. Alam naman nating lahat na pag nagkaroon ka ng asawang hapon, hindi lahat makakatagpo ka ng mabait o mauunawaan ang pagkatao mo. Swertihan na lang po talaga na makatagpo ka ng isang mabait at maunawain na asawang hapon. Kaya guys, hanggang dito na lang po.